Final na yan. December 1, 2 a.m. Stiffneck. Ellie. Diyan mo, Brad. Recorded ko lang yan, ha? In Jesus' name, God bless us. That's why I leave for you to take care. Yeah. I share responsibility. Wala na. 1 minute and 25. 1 minute pa lang. 1 minute 25 seconds. Wala na. 30 seconds. Sakit. Sakit. Oh, Nawala agad. Nawala agad. amazing. Naniwala ka kasi kay Jesus. Grabe yung pawis mo, ah. Hinakap lang kita, eh. Bakla ka ba? Pause mo. Okay. Lumabas na yung pawis niya. Akin na yung salumpas na yan, ha? If anything happens, it's video. Yeah, it was recorded. Back mo ng mayas. Excellent, eh? Sayo ka. Yan, nakakalakad ka na. Magaling na ako. Nakakalakad ka na. Pakalakad ka na. Paginggan mo ang leg mo. Wala? Wow. Ba't ang lalaki ka pa, ano? 20 lang po yan, sir. Sa akin na to. 20 lang yan, sir. Hindi mo na to kailangan. Wala na stiff neck. 20 lang, sir. Oh, 3 minutes and